Uh, talaga, yung parang sinasakal. Parang may vertigo. Nararamdaman niyo po yan. If na feel mo yan, just comment down below, okay? And then, of course, guys, namamanid yung dito ko. The way ako yung parang antok ako, maantokin. Like, I feel, ah, ganon. So, I feel like yung jawline ko is parang nag-block siya. Yung parang antiga, tagal mabumalik ma sa normal. Parang nakaganon lang. Then, ang sakit ng dito ko, sobrang sakit. At saka, guys, hindi lang yan. At saka magkaroon ka din ng... Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel and this is Beamer Martin. And for today's video, pag-uusapan na naman natin kung ano yung paano nga ba malaman kapag gumaling ka na sa acid reflux or GERD or hyperacidity or ulcer mo. So kung gusto mong mapanood ang video ito, just stay tuned. Okay? Bye! Ah! guys, pag-usapan na natin kung ano yung acid reflux o GERD. So, alam naman natin na you are here in my video kasi po, napanood mo, uh, iba si, or baka meron po kayong same na case sa akin na may acid reflux or GERD. So, ganun, pag-usapan natin yun guys, kung paano nga ba malaman na gumagaling ka na. So, first and foremost, yung GERD at, si, at uh, saka acid reflux, same lang po sila. Wala po silang nagkakaiba unless, kasi yung acid reflux, parang anak siya. Anak siya ni GERD. Okay? So, kung pabayaan mo yung acid reflux mo, so, magiging siyang GERD na siya. So, hindi nyo po ba na napapansin na maraming mga acidic person na wala silang symptoms na meron ka. At meron ka na wala din sila. ba? Diba? Did you observe that? So, isa sa rason talaga guys na para tayo ay aware at alam natin kung ano yung dapat gagawin natin. Okay? So, first guys, isi ko sa inyo kung ano yung mga symptoms na GERD or acid reflux. So, unang-una talaga guys, marami po mga symptoms yung GERD at saka acid reflux. Hindi lang po isa, hindi po dalawa, sobrang dami. At saka paiba-iba po ang mga symptoms na GERD or acid reflux. Okay? So, sa akin experience guys, sa na-experience ko, based lang sa kung ano yung na-feel ko, mga symptoms na nararamdaman ko. So, unang-una guys, um, para akong sinasakal. Yun yung first symptoms ko nung nagkaroon ako ng acid reflux. But, before that, isi-share ko sa inyo kung ano yung bakit ako nagagard or acid reflux, okay? So, I hope na mapanood nyo yung video ito kasi start to end po. Kasi ang video ito is very helpful po talaga sa inyo kung gusto nyo pong gumaling. Kasi me, I am totally tell you na gumaling na talaga ako ng 100%. Okay? But there's a time na mafeel ko na yung acid reflux ko is parang gusto niyang umatake. Pero since I control and balance na, I don't have to, I don't want to worry, okay? So ito na siya guys. O, unang una talaga, parang kung kan Yung feeling mo na parang kang may nakabara dito sa lalamunan mo. Yung after mo kumain, naglalakad ka lang, sumasakay ka lang, or pumunta ka lang sa ibang ano, ibang bayan ib na bumili ka lang yung feeling mo parang sinasakal ka and then if you can digay pag makadigay ka parang na feel mo na ay parang nawala pero pag after naman yun, babalik na naman, parang may nakabara. And then minsan po, parang may bula na lumalabas. Yan po ay isang simptomas ng acid reflux or GERD. Okay? So parang may bula na lumalabas at medyo maasim. Hindi talaga siya medyo maasim talaga. na feel ko yan. Yung parang naduduwal, na nahihilo, naduduwal, or So, yun siya, guys. Isa sa, talaga, yung parang sinasakal. Parang may vertigo. Nararamdaman niyo po yan. If nafe-feel mo yan, just comment down below. Okay? And then, of course, guys, namamanid yung dito ko. The way ako yung parang antok ako, maantokin, eh, like, I feel, ah, ganun. So, I feel like, di yung jawline ko, is parang nag-black like, siya. Yung parang, ang tiga, tagal ma, bumalik sa normal. Parang nakaganon lang. di ang sakit ng dito ko. Sobrang sakit. At saka guys, hindi lang yan. At saka magkaroon ka din ng kulani sa egg Yung parang may mga maliit na bukol. If you feel that, that is the symptoms of acid reflux or grade. Kung may mga kulani ka sa, sa parte ng yung leg or dito sa baba. Sa akin guys, may kulani ako dito isa. Pero I'm not scared kasi, di ba, marami tayong mga scientific explanation na kung, like, ano kaya to, parang may bukol, something like that. Pa kung may acid reflux ka, guys, yan, isa ito sa um, symptoms ng acid reflux na magkaroon ka ng kulani. Okay? At saka sumasakit din siya. Alam nyo po ba yon Parang na feel mo na sumasakit siya sa tuwing. Parang sinisipon ka, ganun siya. And then guys, parang kung After that, uh, nagkaroon din ako na mamamhid sa katawan ko, sa kamay ko. Wala akong gana as in parang wala akong ganang tumayo. Gusto ko nakahiga na lang ako, parang matamlay ako. Kahit actually, they, guys, sorry. Uh, actually, guys, ex last experience ko talaga naglaba ako. Then mga apat na damit lang, hindi ko natapos kasi nga para akong wala akong gana. Walang gana talaga akong maglaba. So ang ginawa ko is nagpapalaban na ako sa aking lola. So 'yun kasi nagkasakit ako. And then guys, grabe talaga yung mga naranasan ko. Yung kabog sa, ano, sa dibdib. Yung parang magigising ka na lang na kumakabog yung dibdib mo. Pero hindi mo alam, ba't, ko kumakabog ganun? Hindi ka makakatulog. Ako guys, hindi ako talaga nakakatulog. As in, mga one week, hindi ako nakakatulog. Napra-praning ako. At saka guys, yung, yung tae ko, paiba-iba talaga. Minsan, basa. Minsan, matigas. Minsan, hindi ako makatae nang two days, 3 days, ganun. Natatakot talaga ako kasi di ba prone yan sa colon cancer but I'm happy guys kasi hindi naman ganun. Hindi parang utak lang talaga natin. At saka magkakaroon ka talaga ng anxiety. Bakit? Kasi sa sobrang daming symptoms mo, magkakaroon ka ng anxiety. Di ba? Yung feeling mo like, oh my god, ano na talaga to Parang ninervious ka na. Parang namumutla ka, nalalamig, ganun. Ang dami ng symptoms, guys. At saka pa iba-iba talaga. So masakit yung tenga ko din, guys, actually. And then po, uh, ano pa ba? Masakit yung mga ano ko, yung mga kalamnan ko, masakit yung likod ko. Pag sumasakit so, masakit yung chan ko, tago sa likod, yung dito sa gitna ng chan ko. Every time na kumakain ako, madali ako mabusog, bloated ako kahit konti lang. Kagaya ng ano, guys, kumakain ako ng saging nag uh, saging na garnaba po sa amin pagkain ko nun guys, sobrang siguro mga 5 hours, hindi pa natunawan. Hindi pa ako natunawan, bloated pa ako. So, isa din siya sa mga symptoms ng acid reflux or GERD. At saka kung may mga sinasabi ako na symptoms na hindi ko nasabi na nafe-feel nyo o naramdaman nyo, just comment down below. Baka masagot ko siya, baka na-experience ko siya baka hindi ko nasabi dito, ganit siya. So, ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung ano yung dapat gawin nyo para in case na atake si acid reflux, alam nyo po, alam nyo po, al alam nyo na kung ano yung gagawin nyo, okay? So, unang-una guys, kapag asa, atake si acid reflux, relax lang, inom ka ng maligam-gam na tubig, isa din sa nakakatulong sa akin, okay? So, start tayo sa tubig guys. Ang tubig talaga natin is dalawang klase yan, acidic and alkaline. So, yung mga refilling station, yan yung mga water. Pero yung mga tough, galing sa nature, ganun, yan yung mga alkaline water. So actually guys, if you are living in the city talaga, you can try naman po yung bumili ka ng um, nature spring color red. Ito siya. Tcharing! At saka um, nature spring color red, summit, evian. If you are afford you can afford that, you can try it, you can buy it. Ana, ganyan siya. Okay? And then, nature spring talaga, guys. Isa sa nakakapagpagaling talaga sa akin yung nature spring. Ginawa ko siya every morning. Nagpapa, nagpapainit ako ng tubig ng alkaline water and then iniinom ko siya before ako kumakain. And then, every morning din, nagyayakult ako after ko kumain. And then, hindi ako uminom ng tubig talaga. Siguro, uminom ko ng tubig mga 30 minutes. Ganun siya. Bago ako man, Or one hour. Kasi para parang, para ma-digest yung kinain natin. Yan yung talagang mali natin eh actually advisable talaga siya sa mga doktor sinasabi ng mga doktor na if you are eating you don't need to drink water it because madali kang mabusog mabloated ka so ibig sabihin matagal ka ma matagal na tunawan yung chan mo dahil hindi kaya ng acid ng chan mo dahil sa sobrang yeah dahil sa sobrang ano tubig So, try nyo yung alkaline, guys. Napaka-helpful talaga sa akin, guys, yung alkaline water na to. It's very effective. Masasabi ko talaga siya na may progress siya if you are continuously drink it okay try nyo po guys bumili ng alkaline water na nasa uh, mga 3 months 3 months kayo mag proceed uh, mag inom ng uh, ano ng alkaline water okay and the next one guys is kapag kumakain kayo is dapat sa umaga guys damihin niyo yung kain nyo. pag uh, tanghali naman medyo pang, pang babae lang yung kain hindi masyadong malaki pag morning, king size yung kakainin nyo. Parang king size yung pang malakihan. Pero just, ano talaga, observehan nyo lang siya muna. And then pag tanghali guys, kain kayo ng parang queen-queen lang. Queen, ganun. Pagka, ano guys, pagka gabi, kain kayo ng mga light meals. Hindi lang siya, hindi, wag kayo magpapabusog sa gabi talaga. Yan yung advisable talaga. And then guys, sana observe ko talaga, no. Um, everyday na talaga ako, hindi ako nagpapalipas ng pagkain. Like, everyday may routine ako na, example, seven, wala pang eight, kakain na talaga ako ng breakfast. And ngayon, guys, parang, okay, parang, parang ano talaga siya sa akin, parang effective talaga siya sa akin. Kasi hindi ko na-feel nafe yung ano eh, parang na-lessen yung mga symptoms ng acid reflux ko. Kasi, actually po, 2021, nagkaroon po ng, ako ng acid reflux, or grade. and then, gumaling ako ng two months lang, kasi, nag, pumayat talaga ako guys. Ito yung mukha ko. Yan. Pumayat talaga ako. As in, nasa 49 kilos ako. And then ngayon po, ay, after 2 months, mga 1 year pa, 1 and a half, tumaba ako ng 58 kilos. And then, last 3 months, nag-acid reflux ulit ako dahil nakainom ako ng alak, sobrang dami. And then, sumasakit so yung bato ko. So, ngayon guys, may mga palatandaan ako. Kapag, kapag sumakit na yung bato ko, ibig sabihin, mataas na yung acid ko. So, next time, kapag atake naman sa acid reflux, is kailangan ko nang mag-reduce ulit, okay? So, nag-diet talaga ako, guys. Kasi ang ah, hirap talaga magkaroon ng acid reflux kung alam ng iba. Yung feeling mo na parang feeling ng iba na parang inarte lang yan. Pero deep inside para sa atin na, na may acid reflux or may mga kalamdaman na ganito is very talaga, ano talaga, yung, yung tayo lang talaga nakakaalam, no? So, sobrang hirap. Isa din yan sa mga barriers natin, weaknesses natin na walang makakaintindi talaga sa atin kapag hindi nila naranasan yung mga symptoms natin. And then guys, sa pagkain, iwas ng talaga kayo sa bawal muna. If you are want to heal immediately, iwas kayo sa bawal. Like spicy foods, uh, yung mga fast food chain, yung mga fried food, uh, mga chocolate muna, bawal kayo dyan. But if you want to try, kasi gusto mong to try, pero konti lang, wag lang masyado. And then, kung gusto mo mag-fried, piliin mo po yung laman, wag yung ano po, yung mga mamantika na part. Okay? So, ano guys, yun lang, kain kayo every 3 hours, kain kayo, try nyo po yung mga pagkain na light meals lang, like snack, biscuit, na flex, ganun siya. And then, yakult, try nyo po yung yakult, guys, good for guts po natin yan. Kasi may, ano siya, may, um, may mga lactobacillus na pwedeng mag-help sa ating chan, Okay? And then, of course, guys, uh, isa din sa nakakatulong talaga sa akin is yung mga vitamins na nakakapagpataba sa akin. Yung, try nyo po yung B-Complex, Vitamin C, non-ascorbic vitamins. Non-ascorbic vitamins, yeah. Sodium ascorbate po. And then, ano po, uh, Maxicap. Try nyo po sila. And then, of course, guys, um, yun lang. Pray lang po kayo palagi na sana gumagaling na din kayo. Like me po. But, I'm not saying na totally healed na talaga ako. Kasi, there's a uh, symptoms pa rin na like dighay. But, ngayon, guys, yung dighay ko is, sa isang araw, nakakadighay ako ng na tatlong beses, apat na beses. And I think that's normal. Kasi yung normal talaga na dighay sa isang araw is 10 times. Okay? So, I think hanggang dito lang guys na, na kung marami ako na hindi na sasabi sa inyo, I hope na nakakatulong talaga ako sa video kong ito dahil isa talaga ako sa nagpapatunay na gagaling ka kahit may acid reflux ka. But, if you want to change your lifestyle, yan, gagaling ka ng tuluyan. Babalik talaga siya. Actually, dati hindi talaga ako naniniwala na hindi na babalik, na hindi na babalik yung acid reflux. Pero babalik talaga siya kapag um, pag abusado ko sa la, katawan nyo. So, ngayon guys, na ano talaga, parang lesson learn na sa akin na iwas talaga ako sa mga soft drinks, kape, um, like alak, ganun. So, ayan, ngayon, I'm fully healed. At sana healed na ulit din kayo. And then, hanggang dito lang, if you are new here, don't forget to subscribe, click the notification bell para updated kayo sa next video natin about sa and acid reflux. Okay? Hanggang dito lang. Goodbye. Maraming salamat po.